Yo, what's up mga idol no? At isang mapagpalang gabi mga idol. At nagkita na naman tayong muli. At yun na nga mga idol no, may loading ngayon mga idol. Isang bagong club mga idol no. At TPPC mga idol no. At napakalaki ng guaranteed nila mga idol, 1.3 mga idol no. At yun, support natin to mga idol. Mga kalapatid siya no, na ano na may mga nag-iibon no, na mga nag-iibon na ano na hindi alam yung race, hindi alam yung saan yung loading station mga idol. Nasa Pulong Maragulan to mga idol no. At medyo malapit kaya lang to sa akin mga idol. At magsasakay tayo mga idol. At yun, support natin mga idol no, TPPC mga idol. At yun, papunta na tayo mga idol sa loading station mga idol. Hindi natin alam mga idol no, kung bagong club ba to o ano, kung bagong club ba to o dati ng dati ng club mga idol. Hindi na natin alam kung pang ilang season na to mga idol no. At yun nga no, at dami ng club na sinala natin mga idol no. So let's tara na sa Pulong Maragol. Let's go. Kumusta mga kukuy? Yo, finally mga idol no, andito na tayo ngayon mga idol sana sa yung ano, Pulong Maragol, yun na, mega shoutout sana sa pogi natin coordinator no, ito, kaya na, Mark Kevin Musni no, yun na ano, at dito tayo ngayon sana sa Pulong Maragol. Tama ba idol? Tama, idol. Ayun na ano, mega shoutout, TPPC, idol. TPPC no, mega shoutout no, at yun mga idol no, ina-invite ko kayong maglaro rito mga idol no, at yun nga no, 1.3 guaranteed. Tama ba mga idol? Yes, idol. Tama ba? Napakalaking pa premyo. Napakalaking pa-premyo dito mga idol no, at yun na nga no. At maglaro na tayo dito mga idol no, sa mga naglalaro ng ibon dyan, yung mga kalapati dyan mga idol no. At yun, first training to mga idol no, conception pa lang tayo ngayon. At yung ano, ako nga magsasakay din kahit yung ibon ko hindi makondisyon. Mali mo mga idol no, makasungkit tayo no. At yun no, sa mga nag-iibon dyan no, kung di nyo alam yung loading station dito mga idol, dito lang to sa ano, sa Pulong Maragol, yon sa Pader. Sitio Pader. Sitio Pader. At yung ano, at yun, magtalpak na kayo rito mga idol no. At malay nyo, pala rin kayo no. At syempre mga idol no, magtatalpak na tayo mga idol. At dalawa lang isasakay natin no. Yun, bukas abangan to bukas no. At yun, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dyan no. Sa mga kalapatids, sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo. At yun, maraming salamat sa inyo no. At na-appreciate ko talaga yung pag-subscribe din sa channel, sa munti kong channel no. At yun nga no, at yun, patuloy tayong gagawa ng mga video mga idol no, dahil sa nandyan kayo, sumusupport kayo no. At yun, again, maraming salamat talaga sa inyo no. At magtatalpak tayo mga idol no. So dalawang ibon nga lang tayo sa tatalpak natin mga idol no. Ito na, TPPC mga idol no. So guaranteed mga idol, 1.3 mga idol no. 1.3 yung guaranteed mga idol no. At yun na nga, sa inyo na ito mga idol. Saan dyan? Ayun pala no. So na, magtatalpak tayo ng dalawa mga idol. So training pala muna mga idol no. Medyo papakiramdaman natin yung ibon natin bukas kung kaya nilang makipagsabayan mga idol. Dahil yun nga no, talagang maraming mga kalapadis mga idol na talagang malalakas mga idol no. At yun, sasabay yung ibon natin. Sana makasabay ito no. Tama ba ito na dala natin? Baka malnoris to baka naggulugon pa pala to Pero kaya ito mga idol no. Ayun na nga no. Ano mga idol, sa dalawa itatalpak natin mga idol no. The next day. Kumusta mga kukuy? Yo, good morning mga idol no. Good morning TPPC. At yun ang ano, nag-release sila ng ano mga idol, 6 sakto mga idol na nag-release sa Concepcion Tarlac mga idol. Ng umaga mga idol no, meron na tayo isang ibon mga idol no. Ano mga idol, galing sa TPPC mga idol no. Ayan na nga yung blue bar natin mga idol oh. Ayan na oh. Ano mga idol, 6:30 mga idol no. Yung training natin mga idol no, dito na. Asan na yan? Ayan na mga idol oh. 1 down tayo mga idol. Patuloy pa rin siyang umiikot no. Ang tayo nagpaparanda mga idol no. Ayan na, 1 down tayo no. Ayan na, 6:35 mga idol na. Ayan, may isang ibon na tayo. Alright, TPPC. Medyo hingal siya ng konti no. At yun na mga idol, may second bird tayo mga idol. Ayan na. So TPPC mga idol na dyan. Sabay na sila dumating mga idol. Ito na nga natin, ito na nga ibon natin no. Nagbabarakwan pa silang dalawa. Kasi gusto magpares itong dalawa na to eh.
idol, no? At yun, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dyan, no? Mega shoutout sa inyo. At yun, tatapusin natin video natin mga idol kasi malapit to lang naman, no? At see you next vlog mga idol.